Hi guys! Samahan niyo ako, dito tayo ngayon sa may F. Manalo Bridge dito po sa parking Quezon City, pero paglagpas po ng tulay ay Pasig na po yan. So ito po yung ginagawang tulay dito at yung ilog nga po dito, ito yung Marikina River. Ito po yung ating i-update ngayon sa kanilang Marikina River Flood Control Project. Ayan, sa ngayon nakikita po natin itong mga long arm backhoe dyan. I think nagbabawas sila ng mga lupa dyan, ano. Tapos dito sa side, ayan na po yung kanilang nagawa, oh. Ang ganda po ng pagkakagawa nila dyan, pulido saka makapal, ano. Talagang ready na para sa mga flood, ano, na maaaring ma-experience natin. So ito po yung kanilang paghahanda para po maiwasan yung mga maaaring madisgrasya kapag panahon ng mataas ang tubig, tapos malakas ang ulan, may bagyo. Knowing naman po dito po sa Marikina River ay marami po laging naapektuhan nating mga kababayan. So ito po yung ating government na siyang nagsasaayos, nag-i-improve nitong Marikina River. Diyan sa kabilang site may mga area na po na natatapos na nila, pero yung iba po ongoing pa rin po yung pagko-construction diyan. Pagkatapos ng malaking skandalo sa mga flood control project sa iba't ibang lugar, pero dito po sa Marikina River flood control project ay hinahangaan po ng karamihan nating mga kababayan, dahil nga po Japanese contractor yung umahawak dito, yung Toyo agencies. Tapos maganda yung gawa nila, talagang masasabi po natin na may kalidad po yung kanilang mga materials na ginagamit dyan, at nakikita rin po natin sa kanilang mga ginagawa na talagang may mga lamang bakal yung kanilang mga project, hindi katulad ng sa iba puro semento lang. So ito po, nakikita po natin to, nagbabawas po sila ng mga lupa po dyan, ano. Bali pinalalawak po nila itong Marikina River. Yung iba naman po nagde-dredging sa mga ibang part ng area. Tingnan na lang po natin yung mga ginagawa nila ngayon dito sa project na ito.